Jac Zumarraga. Nandito naman tayo ngayon sa bago nating vlog. So, nakikita nyo yan sa likod ko. Medyo kakaiba na. May pa-backdrop na tayo. Mamaya-maya po, ipapakita ko po sa inyo yung kung paano ko po siya ginawa. Kung paano ko ginawang bago ulit ang aking kwarto. Since you are staying at the island, syempre, wala tayong mga masyadong materyales na pwedeng bilhin na kagaya sa city na pupunta ka lang sa ganitong lugar and then meron ka na kagad mga gamit na pwedeng gamitin sa paggawa, sa pagpapaganda ng inyong mga kwarto. I decided to paint this room black and white kasi nga para sa akin napaka-elegant yung tingnan. Sana nagustuhan ninyo and then syempre ako gustong-gusto ko. Sana kayo din makarelate sa video na to at magustuhan nyo yung mga kulay na ginamit ko dito. Ito palang ipapakita ko sa inyo ngayon, yung talagang kung ano yung kulay talaga ng room ko ngayon, kung anong kulay na niya compared sa dati. Ano ba tinitingnan mo? Bakit ang likot magsalita? Okay, ayun na nga. So, simulan na natin. And 1, 2, 3. Hello everyone! Since quarantine ngayon, kung ano-ano mga pumapasok sa isip natin, may nakita ako mga DIY na pininturahan nila yung kwarto nila, mga kwarto nila, maliliit na spaces. I also love color black and white, and then that is why I decided to paint my room into black and white. And ito yung color ng room ko ngayon. The green, parang yellow green siya, and then white. So, yan yung combination ng room ko. Alright, so, ako lang po yung gagawa nito. Since nakamasingil na din siya, so pipinturahan ko lang siya, lalapatan ko na lang siya ng pintura. Alright, so, simulan na natin. In 1, 2, 3, 4. Ay, mali. In 1, 2, 3, 4.
ngayon i-reveal na natin ang ating room na ating ginawa during quarantine. Naisipan natin na i-makeover ang ating maliit na kwarto.